Bangat. Ito na mga kaibigan. Bangat na rin. Jolo Sanes. Ito na mga kaibigan. Wala na rin. So na finish line. Gilbert Rosario. Rodi Ramos. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito. Kung malapit finish line, huwag kang lilingon. MTV Open mga kaibigan, napakarami ng mga to ha. Sahan, pagganahin kaalaman ang nagiging. So dito pa rin tayo sa may barangay Palina East. Panang mabuti kung anong Ordereta City, Pangasinan. Shoutout natin si Barangay Captain Randy Lachica. And syempre, hanggang laban yung mga organizer dito, Mike Son Tayo, si Wilbur. Shoutout natin si Sir Modesto Marcos, Hector Padilla, at sa lahat ng sangguniang barangay ng barangay Palina East. Shoutout din pa natin si Johnny Almendez, isa sa mga tumutulong dito. Jaden Pablo, boss Emil Pablo. So wala pa tayong mga kumakawala dito ha. Dun, gawin mo rin. So puro asan to. Wala yung mga big guns dito mga kaibigan. Wala sila Yannick Reyes, team Yannick Reyes, wala. Kaya nakikita natin ang lakas itong mga ibang riders. Ako, Gilbert Rosario, dito pala. Ronnie Ramos, Jeric Balanag, si Boss Atan, andito. Hindi natin kung tuloy ang makakawala dahil meron tayong 6 laps, mahaba-haba. 6 laps mga kaibigan. Si Boss Atan, nandito ko agad sa harap ha. Yung mga kumakawala kagad na riders dito sa harap ha. Ronnie Ramos. Uy, sa idol, Boss Atan. Uy! So, meron tayong isang riders na pumapaharap. Pero ayun na yung ating peloton, padikit na. Uy! Makapal pa, makapal pa. Madami itong mga Open MTV ngayon, ha? Ay! So, raksadahan na to, mga kaibigan. Raksada! Napakaluwang ito natin rutang binabaybay. Barangay Tungbod and Barangay Palina East, boundary ng Villasis, Pangasinan, Ordaneta City, Pangasinan. Mikeson Tayo, Tuna Praise, and I would like to shout out my friend from Alaska, Christian Miranda, and the all Edrata family. Thank you for all your support. Si Idol William Rojo, shout out dito na natin ha. Boss Aye, si Idol Gerald Sabado. So may mga radios tayong bahagyang kumakawala dito sa harapan. Jolo Sales andito rin, isa sa mga big guns. Bangat na nga sa kaliwa, Jolo Sales. Sinundang kagad na team Pangasinan. Ito na si Gilbert Rosario, Jeff Valdez. Ito na mga kaibigan, bangat na rin si Jeff Valdez. Sinundang Rodi Ramos. Tagkagad na rito ha. Dito rin pala si Rodel Yaranon. Makapal pa itong ating ruta rider sila sa likod parang sa harapan. Pero marami kagad ang gustong kumawala. Marami kagad ang gustong makipagsabay. Rodel Ramos bumarat sa kaliwa. Magandang labanan to mga kaibigan. So wala pa rin nakawala mga kaibigan. Uy, may mga kumakawala tayo ito. Jeff Valdez, si Barbosa, Ronnie Ramos. Kasi idol gusto kong dumikit din sa ating breakaway. May bumigay naman sa breakaway natin. May pumalit at may bumigay. So meron tayong maagang kumawala doon sa ating malaking grupo. So
Sa pangunguna nitong si Jeff Valdez, Ronnie Ramos, I think si Brian Barbosa yung isa dito. So mabilis ang kanilang takbuhan ha, 49 kilometers per hour. Minamandoan itong si Jeff Valdez, isang ex-pro. Itong si Jeff Valdez, itong ating peloton. Ako, ayan na. So ito na yung ating peloton. May pumunta po rin sa kaliwa si Gilbert Rosario, dumidikit na dito sa ating peloton. Ito na si Boss Atan and Jolo Sales. Uy, ito pa rin si Joshua Cura ba yun? Mabilis ha. Talagang kita dito mga kaibigan. Si Prince Towson dito rin. Si Rani. Si Idol to ah. Nakita ko si Idol. Ang insayadong si Idol. Uy. Ito na. Makakasapit si Gilbert Rosario. Nabanat na itong ating mga riders. May mga humuhulagpos na dun sa harapan. At may mga bumibigay na dun sa likuran. Nakakamala. Makakaibigan. Kaya makauwi ka sa isang bus street. Rin matihan. Nakawala si Tim Valdez. Tsaka itong si Gilbert Rosario. Sa kamay nitong mga nakakapal na riders. CJ Gagwa oh. Nagbabalik-balik itong si CJ Gagwa. Mga pera sa kaliwa. Mukhang may nagagalit na rito ha. Nagagalit si Idol at hindi tumatrangko. Grabe yung ubusan dito. Kaya si Idol nakanganga na. Si Idol naman inom ng tubig. Uy, si Boss Atan, pumaparap si Boss Atan ha. Yung pedal ni Idol sana nga. Ito na, dumidikit si Boss Atan dito sa ating breakaway. Tingnan natin kung makakadikit itong si Boss Atan dito sa ating mga breakaway. Ito lang yung ating breakaway. Sa pangunguna ni Ronnie Ramos, Gilbert Rosario, Joshua Cura, Jolo Sales. Madalakas ito mga ito. Jeric Balanag. Dito din pala si Jeric Balanag ha. Uy, humuhulag po sa si Balanag. Dumikit yung ating peloton mga kaibigan, dumikit. Si Boss Atan napunta sa biman ng kita, Renz Ramirez. Si Boss Atan, mukhang nangihingi na ng tubig itong si Boss Atan. Natutuyuan na ng lalamunan. Dahil talagang mainit ang ating ruta. Pero maluwang. Pero mahalaga dito, safe tayong lahat. Safe tayong kumarera, pero meron tayong grupong kumakawala. Baka na sa kaliwa! Hanggang saan? Ang angat niya, Idol. Didikit siya sa breakaway. Ito yung breakaway natin. Madami itong breakaway. Nakahati na yung ating mga riders. Tignan natin kung ito na bubuo sa ating mga breakaway. Dumikit pa Renz Ramirez. Uy. Nako. May kumawala ng dalawang big guns. Dalawang big guns na itong kumawala doon sa ating peloton. Nasa harapan, Gilbert Rosario and Jeric Balanag. Gilbert Rosario yung nanalo last week. Itong si Gilbert Rosario. Pero wala naman yung last week itong si Jeric Balanag. Tignan natin kung sila na o hindi sila aabutan ng ating grupo dahil may nag-aabol dun sa likod. Tignan natin kung ilan doon nag-aabol. So may nag-aabol dun sa likod. Jolo Sales, Brian Barbosa, Ronnie Ramos. So nakakalaman lang sila Gilbert Rosario ng mga 70 meters dito sa apat na to. At meron pang dumidikit na isa mga kaibigan. May dumidikit pa isang riders dito sa ating second group. So lima, nabuo yung ating limang grupo. Limang riders sa second group. Tingnan kung maabutan nila yung ating dalawang breakaway. Lumalawang na lang 50 meters yung ating breakaway dito sa limang tot. Ito naman yung ating peloton. Uy, kahapon na naman kung si Joshua yata yun ha. Yung ating peloton no. Uy, si Idol sagad na sagad. Uy, yung peloton natin. Makat na sa kaliwa ito.
Valdez, GT Gago. Nakaamoy ng camera. Inangatang! Grabe yan ha. Grabe yung sumipat si Idol. Sino kayang mga aangat na lang dito? Oh! Diyos ko mo! Muntik ka! Diyos ko mo! Muntik pa! Nakaka-nervous ka, Idol. So sila pa rin yung breakaway, pero naghahabol na yung isang big guns. Naghahabol na Jolo Sales. Naghahabol na ito si Jolo Sales. Kumawala siya dito sa grupo nila Ronnie Ramos. At itong si Ryan Bobos ha. Uy, boss ata no, mahabol ha. Yung grupo natin, naku, mabilis tong dating ng grupo. Mukhang talaga gusto pa din ang dikitan yung ating breakaway group. Mukhang hindi pa tuluyan makakalayo yung ating breakaway group dito sa ating malaking peloton dahil mabilis paghabol. Pero hiwa-hiwalay na. Hiwa-hiwalay na itong ating peloton. Lagas-lagas kumbaga. Bungal-bungal. Parang soba hindi bungal. Bungal-bungal na. Ito pa si boss ata no? Malakas yung hangin. Tingin ko niya Mahaba-haba pa naman ito mga kaibigan. May posibilidad pang abutan nila Ronnie Ramos yung ating breakaway. So malapit nang dudukit itong si Jolo Sales ha. Doon sa dalawang breakaway. Ayun na lang. Si Jeric Balanag and Gilbert Rosario. Puro mga big guns to. Ito yung mga kilakatakutan pagdating sa MTV. So dumikit na itong si Jolo Sales dito sa dalawang breakaway natin. Magtutulong-tulong na itong mga big guns na to para hindi na sila abutin yung ating grupo. Pero tayo second group na nag-aabol yung second group. Bumibirada na tong si Ronnie Ramos oh. Didikit pa doon sa breakaway sila Ronnie Ramos. Nako, gumaganda yung laban mga kaibigan, gumaganda. Uy, may dumikit na tatlo dito sa ating breakaway. At po ito, Si RJ ba yan? RJ Samson. Si RJ Samson. Ito, tama, si RJ Samson. Dumikit. Ronnie Ramos at saka yung isang naka-white na yun. So naging 6 na itong ating breakaway. Nako, big guns versus parang mga amateur, mga baguhan pagdating sa mga ganitong karera. Itong si RJ Samson and Ronnie Ramos andito ha. Uy, nag-aabol tatlo tayo nag-aabol. Si Brian Barbosa and Jeff Valdez. At ito pa, may grupo pa dito. Malapit na to. Dalawang balikwas na lang to. Finish line na mga kaibigan. Rodel Yaranon. Naku, si Joshua Cura hindi nakadikit. And itong si Richmond Perez. Ito ating peloton no. Mukhang mabilis pa yung takbo ng peloton. Mukhang didikit pa to. Ganda yung laban natin mga kaibigan. Ito na talaga mga kaibigan. Ito na. Ito na talaga. Magkakarim tayo. Mga biggest na to. Mukhang hindi na makakalapit yung ating peloton. Ang daming nanonood dito mga kaibigan. Ang daming nanonood sa kaliwa. Dumadami mga nanonood dito sa bypass road mga kaibigan. Ayan, dami oh. Palina East, Ordaleta City, Pangasinan. Okay, nako. Ito na mga kaibigan. Ito na talaga. Last 400 to 500 meters to the finish line. Jeric Balanag. Sino kaya sa mga to? Jeric Balanag, Gilbert Rosario, RJ Samson, John Philip, Jolo Sales. O itong si Ronnie Ramos. Puro mga sprinter mga kaibigan. Kaya huwag na kayong kukurap. Wow. Okay, ito na. Bago tayo magbakbakan, siyempre, satan mo natin si Wilmer Barsan. And our barangay captain ng barangay Palina East, Randy La Chica, Apong Modesto Martos, Christian Miranda, si Manang Kati, Etrata and all, Etrata family, William Rojo, Idol Gerald Sabado, and si Boss Aye. Ano natin si Boss Doug Sridilla. Ito na mga kaibigan. Last 200 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap. Huwag na kayong bibigyan. Huwag na kayo na malayo ng sigurado. Nagbabagayan na mga
hanggang na sa kaliwa, Jello Sales, sunod ka kay Gilbert Rosario. Ronnie Ramos, ito na, dahil wala si RJ. Don Pini, bumahabol pa, sa kanta. Itong si Jello Sales, ito na mga kaibat, wala na yung sa natinis guys. Gilbert Rosario, Ronnie Ramos, mga kapas ang kabat. Ito na, si Ronnie Ramos, sumakabot pa yung Jeric Malama, Gilbert Rosario, nakikipagsaksaan pa rin. Jeric Malama, Ronnie Ramos. Ayun na, Jeric Malama, Ronnie Ramos, mga kapas ang kabat. Ito na, si Ronnie Ramos, sumakabot pa yung Jeric Malama, Gilbert Rosario, nakikipagsaksaan pa rin. Jeric Malama, Ronnie Ramos. Ayun na, Jeric Malama, Ronnie Ramos. Bumalik ang lakas ni Ronnie Ramos, mga kaibigan. Ito na rin matayan dito. Uy, Chef Valdez. Matayan pa ito sa ating teleton. Ayan na mga kaibigan. Mga tanga sa kaliwa. Sagad na sagad. Ayan na, gigil na gigil. Yan! Naubos na naman si Boss Atan. Ayan, Matiyag pa rito sa likuran. Walang hangganan kay Matiyag. Sagad na sagad. Ayan na, tumingin sa likod. Yun! Pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon.